Vanessa's POV. Pagkarating pa lang na Manson, agad kaming bumaba sa kotse ni Jiho. Agad ko naman nakita ang pagsalubong sa amin ni Sir Clarence. Madali ang aura nito at mukhang galit. Hindi ko maiwasan na kabahan gayon din sa Carmina at Julian. Si Jiho naman kasulitong nitong sinilubok kanilang uncle. O oh, uncle, nagpaalam kami kina Mama Frida at Papa Malik ha? Wika nito. Masama tong tinitigan ni Clarence at diretsya naglakad patungo sa harapan naming tatlo. Hello uncle! Nakangiti bati dito ni Julian. Kung kanina, asar na asar ito sa uncle niya para naman tong maamong tupa ngayon. Ibig lang sabihin nito, takot din pala sila sa na sa si Sir Clarence. Nakayoko lang din naman si Carmina at mukhang takot itong tumitig sa galit na mukha ng kanyang tayuhin. Alam niyo bang kanina pa nagsiwian ng mga parents ninyo? Tanong ito. Sabay naman na patitigan dalawa kay Sir Clarence. Alam ko po, nag-text sa akin kanina si mama. Magpapasundo na ako sa driver namin bukas ng umaga. 10am pa naman ang pasa ko bukas sa school kaya ayos lang naman na tomorrow morning na ako uuwi. Sagot ito kay Sir Clarence. Napansin ko naman ang pagtaas ng kilin ni Sir bago binilingan sa si Julian. Ganon din po ako, Uncle. Nagpaalam ako kay Mommy at Daddy. Pumayag po sila kaya dito po kami magpapalipas ng gabi sa mansyon. Gusto pa po, po kasi namin makabonding si Vanessa. Wika naman na Julian. Katulad na naging reaksyon sa sinabi ni Carmina, tinaasan lang din to ng kilay ni Sir Clarence. Pagkatapos, binalingan nito sa Jiho na no, lamang na nakamasid habang iting-iti. Ah, ako din? Kailangan magpaliwanag? Siyempre, dito ako sa mansyon matutulog. Dito ako nakatira. Excuse me? Wika nito at agad tumalikod at naglakad papasok na mansyon. Ayos na sana, kaya nang lumingon ulit na sa amin at muling nagsalita. See you later, beautiful Vanessa. Nakangiti nitong wika sabay flying kiss sa akin. Agad ako nakaramdam ng hiya sa ginawa nito. Agad na napabaling ang tingin ko kay Sir Clarence na noon na nilisik na mga mata habang palipat-lipat ang tingin sa akin at sa papalayong sa Jiho. Nakikipagharutan ka ba sa kanya? Tarong nito habang baka sampang gigigil sa boses. Gigil na may halong galit? Hindi ko naman ito maintindihan, sabay iling. Naku, hindi po, sagot ko naman. Pagkatapos binilingan ko sila Julian at Carmina at nagbabaka sakaling ipapagtunggol nila ako at i-correct ang maling iniisip nito tungkol sa aming dalawa ni Jiho. Sadyang friendly lang talaga ang pamangkin niya at wala naman ako nakikitang mali dun. Hay nako si Uncle, lahat nalang pinag-iisipan na masama, hindi pa nasanay kay Jiho. Sabat naman ni Julian na siyang labis kong ipinagpapasalamat. Hindi ko hiningi ang opinion mo Julian. Maganda kayong dalawa dahil ipapahatid ko na kayo sa driver pa uwi sa mga bahay-bahay ninyo. Kay babae yung mga tao ang hilig yung makitulog sa hindi nyo bahay. Bulyaw naman ito sa dalawa. No! Nagpaalam ako kay na mommy at daddy at pumayag na sila. Isa pa, hindi na ibang mansyon sa amin dahil mga apo kami at pamangkin nyo kami, uncle. Sagot naman ni Carmina. I don't care kung mga apo kayo. Tapos na ang oras ng bisita at po na kayong umuwi dahil hindi kayo dito nakatira. Sagot naman ni Sir Clarence agad na rumihistro ang inis sa magandang mukha ni Carmina at humulukip kip ito. No! Dito kami magpapalipas ng gabi at wala ka nang magagawa doon. Isa pa may konsento ni na at grandpa kaya wala ka magagawa, uncle? Sagot ulit ni Carmina. May magagawa ako dahil ako na ang head sa manson. Kasabay ng pagiging CEO ko sa kumpanya kaya susundin niyo ang gusto ko. Malapit ng Pasko, di ko bibigay yung mga hinihiling niyong regalo mula sa akin. Banta nito sa dalawa. Agad na nagkatinginan na ang dalawa at ilang saglit lang, biglang nagiba ang ihip ng hangin. Matamis silang nagpakawala ng ite sa kanilang masungit na tiyuhin. Si uncle naman hindi na mabiro. Sige na nga, uuwi na kami ni Julian. Basta yung gift na hinihingi namin sa iyo ha, dapat priority yon. Malambing na muling wika ni Carmina. Damapit pa to sa tiyuhin at tumalik sa pisin ito. Iiling-iling naman si Sir Clarence habang pinupunasan ng muka kusa ng labi ng pamangkin. O, oh, ba diba? Ang arte? Oo nga. Nakalimutan ko pala. Kailangan ko pala mag-review ngayon. Sabat naman ni Julian. siha naman silang dalawa ni Sir Clarence at sinanyasan nito si Manong Driver na noon pa pala nakantabay. Ihatid mo sila sa kanika nilang tahanan. Utos nito. Opo, Sir. Mam Ma Julian, Mam Carmina, sa kotse nilang po tayo. pag nito sa dalawa. Bago sumunod sa driver, binilingan pa rin ako para magpaalam. See you on weekend na lang, Vanessa. Aagahan namin sa Saturday para hindi tayo mabitin. Nakangiti nitong wika at kumaway pa si tito nila bago tumalikod. Naiwan naman kaming dalawa ni Sir Clarence na ay napapansin kong titig na titig sa akin. San kayo din nila ni Jiho? Seryoso nitong tanong. Po, ano po, kumain lang po kami. Sagot ko naman. Kumain? Bakit hindi niyo magustuhan mga pagkain nakahain dito sa manson? Sagot nito. Ah, hindi naman po sa ganun, sir. Gusto raw po nilang mamasyal at isinama ako. Nahihiya sa sagot. At hindi ka nagpaalam sa akin? Tanong nito. Po, di naman ako makapaniwalang sagot dito. Tinitigan ako nito sa mga mata kaya't nakaramdam ako ng pagkailang at napayoko ako. Sa susunod, huwag kang namabas ng hindi nagpapaalam sa akin. Muling wika nito. Ah, uh, alam naman po nila madam at sir Malik ang tungkol dito. Bakit po pagdating sa inyo naging bawal na? naguguluhan kong tanong. Hindi ko tuloy malaman kung sino bang susundin ko ngayon. Basta, hindi ka pwedeng lumabas sa mansyon kapag hindi ko alam. Isa pa ako magsusponsor sa pag-aaral mo kaya't sa akin ka sumunod. Sagot nito. Naguguluhan man, to na lang ako para matapos ng usapan. Opo, hindi na mauulit. Sagot ko na lamang. Tumahimik naman to pero hindi pa rin inaalis ang pagkakatitig sa akin. Sige na, umakit ka na sa kwarto mo. Magpahinga ka. Utos nito. Agad naman akong tumalima at tinalikuran to. Bago pa ako nakalayo, tinawag muli ako nito kaya't napaningon ako. And Vanessa, nice dress. Bagay pala sa iyong pinamili natin kahapon. Nagulat naman ako sa sinabi nito. Mukhang hindi na mainit ang kanyang ulo dahil hindi na nakasimangot. Kaya naman na ilang akong itinuloy ang pagpasok sa loob ng mansyon. Dumadagundong ang dibdib ko habang paakit ako ng hagdan. Hindi ko talaga maintindihan si Sir Clarence. Minsan ang sungit niya pero mukha naman siyang mabait. Ewan, masasanay din siguro ako sa ugali nito. Mas nangibabaw naman ang kabaitan nito dahil na nagawa nitong pumayag na mag-aral ulit ako. pag ko ng kwarto, agad ako nagbihis ng damit pambahay. Di na uniform ng pangkasambahay kasi sinabihan ako nila madam at sir kanina na wag daw ako magsusuot ng ganon. Sinipat ko ang relo sa center table na mapansin kong halos sa pa lamang ng gabi. Wala naman akong gagawin kaya nagpasya akong muling babas ng kwarto at pumunta ng kusina. Tutulong na lang muna ako sa mga gawing bae para naman walang masabi sa akin ng mga tao dito sa manson. Pagdating sa kusina, naabutan ko si Ate Marisa at Ate Lani. Abala sila sa pagpupunas ng mga marinis na pinggan, kaya agad ako lumapit sa kanila. May iba pang mga kasambahay dito sa loob ng kusina, pero karamihan sa kanila hindi ko kilala. Hindi ko rin naman sila nakakausap simula nang dumating ako dito sa manson. Hi Ate Marisa, agad kong bati. Siya lang naman yung kaklose ko eh. Di naman nakaligtas sa paningin ko ang pagtaas ng kilay ng ilang mga kasambahay na naabutan ko. Pailalim pa nila akong tinititigan kahit nakaramdam ako ng pag-ilang. Hello Vanessa, nag-enjoy ka ba sa pamamasyal? Nakangiting wika ni Ate Marisa, tinigil muna nito ang ginagawa at tumarap sa akin. Nakangiti akong tumango. Opo, sana sumama ka, sagot ko naman eh. Agad tong umiling. Naku, hindi pwede. Para lang sa mga teenager ang lakad na yun. Siya nga pala nagugutom ka ba? Gusto mo ipaghain kita? Nakangiti nitong tanong. Agad akong umiling. Naku, wag na po, Ate. Busog pa po ako. Marami akong kinain kanina sa pinuntahan namin. Pumunta lang talaga ako dito sa kusina dahil naiinip ako sa kwarto. Gusto ko tumulong sa mga gawain, sagot ko naman. Agad namang umiling si Ate Marisa. Wag na. Bawal ka na raw magtrabaho dito. Yun ang bilin nila madam at sir kanina, sagot ni ate. Keren sinabi? Bakit di namin alam? Sabay pa kaming napalingon nang biglang nagsalita ang isang kasambahay. Bakas ang inis sa mukha nito habang nakatitig sa akin. Wala ka kasi kanina, Tanya. San ka ba kasi nagsususot kanina? Sagot ni ate Marisa dito. Ngumisi naman to, tilitigan ako. Alam nyo, ngayon lang nangyari may biglang inampu na maid mga amo natin. Kung alam ko lang, dapat nung bago-bago pa lang ako dito, nagpasikat na rin ako sa kanila. Siguro nakuha ko rin ang pabor na nakuha ngayon ni Vanessa. Asar na sagot ni ate Tanya. ko naman ako. Nakaramdam ako ng hiya, lalo pat nagtawanan ng iba. Bakit? Maganda ka ba? Magpakit ka kasi muna kay Sir Clarence para ampu kanila. Alam mo naman ang amo natin na yun, mahilig sa magaganda. Tiyak sa sa mga Manila girl, kaya probinsyanan tanga naman pinapatulan ngayon. Sabat naman ang katabi nito. Ang pagkakaalam ko, Loriana ang pangalan nito. Narinig ko kasi na yun ang pangalan na binanggit ni Nanay Tasing nang utusan niya to kanina. Lalo ko nakaramdam ng pagkapahiya nang umalingaw ang tawanan sa buong paligid. Naiinis namang ibinagsak ni Ate Marisa ang hawak itong pinggan, kaya tumigil din sila kahit papaano. Tumigil na nga kayo, para kayo mga bata, ang lakas niyong mambuli, wika nito. Pagkatapos, binalingan ako na noon ayokong yokuna dahil sa kahiyan na nananasan ko sa mga kasamahan ko. Pagpasensya mo na sila Vanessa, ingit lang mga yan kaya ganyan ang lumalabas sa kanilang mga bunganga, wika nito sa akin. Sus Marisa, huwag ka sip-sip dyan. Kapag magsawa sa kanya si Sir Clarence, di ak nasisipain niyan palabas ng manson. Tatawa-tawang muling sabat ni ate Tanya." Parang gusto ko naman maiyak nang muling narinig ang mahinang paghagikik ng iba. Alam mo, walang gamot sa sobrang ingit sa katawan. Paribasa kasi ang lalaki ng mga bilbil mo dahil sa kakakain kaya walang pumapatol sa iyo. Kaya sa sobrang pag bitter mo, ko ano nung lumalabas sa mabahong mong bunganga? Bakas ng inis sa boses ni Ate Marisa habang sinasabi ang katagang iyon. Agad namang nandisik ang mga mata ni Ate Tanya at akmang susugod to ng pigilan to ng katabi niya. Tama na nga yan. Baka mamaya marinig pa kayo ng amo natin na nag-aaway kayo. Pare-pareho tayong malalagot dito. Sabi naman ni Ate Lani. Pinahiran ko naman ang luha sa aking mga mata. Sige na Vanessa, bumalik ka na lang sa kwarto. May mga tao talagang malaki ang ingit sa katawan. Kaya ako ano-anong lumalabas sa bunganga? Huwag mo na lang pansinin. Wika ulit sa akin ni Ate Marisa. Nakayoko akong tumango habang hindi ko pa rin mapigilan ang aking luha sa aking mga mata. Arte? Totoo naman ang sinasabi ko ha, kapag nagawa na sa kanya ni sir. Clarence, tiyak na basa na niyang itatapon na parang basahan. Gusto niya, pustahan pa tayo eh. Muling wika ni ate Tanya. Hindi pa pala ito tapos na insultuhin ako. Sino ay tatapon? At bakit nandito ka sa kusina, Vanessa? Sabay-sabay kaming napatitig sa pintuan ng kusina nang nakita namin na nakatayo si Sir Clarence. Seryoso mukha nito habang nakatitig sa akin. Agad akong tumalikod habang pinupunasan ang luha sa aking mga mata. I said, bakit nandito ka sa kusina, Vanessa? Hindi ba't sinabi ko sa iyo na magpahinga ka sa kwarto? Muling tanong ni Sir Clarence. Naramdaman ko pa ang paglapit ito at ang paghawak sa balikat ko. Kaya agad ako napalingon dito. Tahimik naman ang lahat habang naramdaman ko. Nakatingin sila sa aming dalawa ni Sir Clarence. Pagharap ko dito, agad ako nitong tinitigan sa mga mata. Kasabay ang lalong pagkunot ng noon nito. Ano nangyari sa iyo? Bakit namumutla na ang mga mata mo? Seryoso nitong tanong. Agad ako napayo ko kasabay ng pag-iling. Wala po sir, ganito lang po talaga ako paminsan-minsan, sagot ko dito. Hindi ito umimik bagkos naramdaman ko ang mga pala nito na hinahawakan ako sa baba at dahan-dahan itinataas ang aking muka. Naiilang naman ako sa ginawa nito at tinangka kong lumayo sa kanya ng ilang hakbang pero muli itong nagsalita. Ano nangyari? Sabihin mo sa akin." Huwi ka nito sa marahang boses. Hindi na nakakunot ang noo habang binabanggit ang katagang yon. Kaya't napakarap ako ng aking mga mata. At pagkatapos napasulap ako kina ate Marisa na nooy na ka nga habang pinapanood kami ni Sir Clarence. Kaya ibinaling kong aking mukha para mabitawan niya ako. Kasabay ng paglayo ko ng kaunti kay Sir Clarence. Nakakailang ang mga titig na binibigyan nito sa akin. Kayo, ano nangyari? Ano ano yung narinig ko na basta nilang itapon sa labas ng mansyon? Sino? At bakit mo kang galing sa pagyak si Vanessa? Bali nito sa mga kasambahay. Kanya-kanya naman silang iwas ang tingin kay Sir Clarence. Kinabahan na ko wala na ng muling bumalik ang pagkunot ng loon nito. Galit na rin ang mga titig na pinapakawalan nito sa mga taong nandito sa loob ng kusina. Si Tanya at Loriana po sir, Inaasar po nila si Vanessa kapag nagsawa na raw po kayo sa kanya, itapoy na lang po sa labas na mansyo na parang isang basura. Detalyadong sagot ni Ate Lani, haba na kayo ko. Agad akong napansin ang pagtiimbagang ni Sir Clarence at ang pagkuyom ng kanyang kamao. Pagkatapos isa-isang tilingnan ng mga kaharap bago nagsalita. Sino si Tanya at Loriana dito? Tanong nito sa seryosong boses. Agad naman silang itinuro ni Ate Marisa. Kitang-kita naman ang kaba sa dalawa at naglakad na ilang hakbang papunta sa harap ni Sir Clarence. Tahimik naman ang lahat habang hindi maitago ang kaba sa mga muka. Pack all your things and leave. Uy ka nito sa dalawa. Malinaw at walang pagbibiro sa boses ni Sir Clarence habang sinasabi ang katagang iyon. Agad naman ako napalapit kay Ate Marisa para magtanong kung anong ibig sabihin ni Sir Clarence. English at hindi ko naman naintindihan masyado. Pinapalayas nila si Tanya at Toriana. Pabulong na sagot ni Ate Marisa sa akin. Nagulat naman ako at di maiwasa makaramdam ng awa kina Ate Tanya. Tanggal agad? Hindi ba pwedeng pag-uusapan na muna? Naku sir, sorry po, hindi na po mauulit. Binibiro lang po namin si Vanessa kanina eh. Sabat agad ni Ate Tanya. Habang pigil ang pag-iyak, pagkatapos dumako pa ang sa akin. Vanessa, pasensya ka na ha. Minsan talaga hindi ko maiwasan ang dila ko eh. Matabil talaga ako minsan kaya patawad sa mga nasabi ko kanina. Wika nito sa akin. Sir, ayos lang po ako. Nagsorry na po siya. Sagot ko naman sa mahinang boses. No, ayoko na may bumabasos sa mga taong mahalaga sa akin. Hindi na magbabago pang isip ko. Mag-empake na kayong dalawa. Ipabibigay ko na lang sa pamamagitan ni Manang Tasing ang huling sahod ninyo. Seryoso nitong wika. Napahagolhol ng iyak si Ate Loriana. Sir, maawa na kayo sa amin. May mga anak po ako na umaasa sa akin. Umiiyak na sagot ni Ate Loriana. E sana inisip mo yan bago ka gumawa ng ganitong issue. Sagot ni Sir Clarence. Akmang sasagot din ako. Nampiginan ako ni Ate Marisa at binulungan. Hayaan mo na lang si Sir Clarence. Alam naman nila ang rules dito sa manson pagkatapos sumaway pa sila. Mabuti nga hindi si Sir Malika ang sa kanila eh. Mas matindi yon kapag nagagalit. Ganon lang pala talaga kabilis sa kanila ang magsisante ng kasambahay. Kaya't simula ngayon hindi ako gagay sa kanila. Sir, maawa naman po kayo. Ako lang po inaasahan ng pamilya ko eh. Umiiyak pang wika ni Ate Tanya. Tulala naman ng ilang mga kasambahay na nanonood sa mga kaganapan. Lahat baka sa mukha ang kaba. Ito ang tatandaan ninyo oras na mangyari ulit ang katulad na nangyari ngayon? Hindi ako mangime at tatanggalin ang sangkot. Gusto ko mula ngayon kung anong pagsisilbing ginagawa niyo sa pamilyang nakatira dito. gayon din naman ang gagawin niyo kay Vanessa. Naiintindihan niyo ba? Maotolidad na wika ni Sir Clarence. Agad naman silang sumagot ng, Opo, habang na Gulat naman ang namayani sa buong pagkatao ko sa takbo ng usapan. Hindi ko maisip na nagawa ko ipagtanggol ni Sir Clarence laban sa ilang matabil na kasambahay dito sa manson. Sige na, mag na kayong dalawa dahil walang puwang sa buhay na ito ang matatabil ng idila. Isa pa alam niyo naman na kapag sinabi ko na hindi ko na binabawi pa. And Vanessa, go back to your room. Ayoko na makita kang pumupunta ka pa dito sa kusina. Kapag may mga kailangan ka po, pwede mo yung iutos kahit kanino dito sa loob ng manson. Seryosong muling wika nito. Naramdaman ko ang pagkalabit sa akin ni Ate Marisa at nang tilingnan ko ito, sumenyos ito sa akin na pwede na raw akong umalis. Sililiyapan ko muna sila Ate Tanya at Ate Loriana na para parehong umiiyak habang nagmamakawa kay Sir Clarence na huwag paalisin. Naaawa man, pero ano nga bang magagawa ko? Wala ako sa lugar para pigilan ang amo namin. Laglag ang balikat na lumabas ako ng kusina. Kung di sana ako pumunta dito, wala sanang matatanggal na kasambahay. Kahit papaano naaawa din ako sa kanila, ang hirap pa naman maghanap ng trabaho. Beautiful Vanessa, bakit malungkot ka? Nagulat pa ako nang biglang nagsalita sa si Jiho sa likuran ko. Malungkot ko itong nilingon. Why? Don't tell me. Sinabon ka ni uncle. Hi, masani ka na sa kanya. Masama talagang ugali noon. Muling wika nito habang nakangiti. Hindi niya naman ako masyadong pinagalitan. Pinagsabihin lang niya ako na bawal akong lumabas ng manson kapag daw hindi niya alam. Matamlay kong sagot. Tinitigan naman ako na may nakakalokong itin na kaguhit sa labi. Bakit daw? Huwag mong sabihin na ngayon palang binabakuran ka na ni uncle. Sagot nito. Hindi ko naman naintindihan na ang ibig nito sabihin. Kaya noot-noot ko tong tinitigan. Joke lang. Pero kung di ka napapagalitan ni Uncle, bakit malungkot ka pa rin? Isa pa namumula mga mata mo. 'Yun ba ang sinasabi mo na hindi kanya sinabon? Tanong nitong muli. Umiling naman ako. Naiyak na ako dahil sa mga sinabi ng mga kasamahan ko kanina, pero ayos na. Sagot ko naman. Natigilan tot bakas ang pagtataka sa mukha. Hindi niya marahin nakuha ko ng ibig kong sabihin. Bakit nandito ka pa? Napaigtad ako nang bigla nagsalita si Sir Clarence tapos na tumakipag-usap sa mga kasambay sa kusina. Pero mainit pa rin ang ulo niya. Whoa, uncle, relax. Ikaw talaga, tatanda ka na kaagad niyan dahil sa ugali mo eh. Natataranta sa'yo si Vanessa? Awat naman ni Jiho. Kurot na ulang tong tinitigan sa si Jiho at hinawakan ako sa kamay. Ayusin mo ang problema doon sa dalawang kasambahay. Bantayin mo sila at siguraduhin mong lalayas sa sila ng mansyon. Ngayon din. Pautos na wika nito kay Jiho. Pagkatapos, sinilan ako nito paakyat ng hagdan. Nilingon ko patot bakas ang pagtataka sa kanyang mukha habang nakasunod ang tingin sa amin. Samantalang seryoso naman ang mukha ni Sir Clarence. Sa Salubong ang kailan nito kaya naman hindi ko malaman kung hihilayin ko bang kamay ko na hawak pa rin ito o hahayaan na lamang. Pero hin pinili ko na lang ang pinakahuli. Mainit ang ulo niya at baka ako pa ang mapagbuntunan. Pagdating sa tapat ng pintuan ng kwarto ko, muli ito nagsalita. Sa susunod na may marinig ka pang hindi maganda sa mga kasambahay dito sa manson, huwag kang mag-aatubili na sabihin yun sa akin. Hindi ko tinatolerate ang mga makakatiang dila dito sa manson. Seryosong wika nito. Atubili naman akong tumango. Opo sir, sagot ko. Akmang hawakan ko pa ang doorknob nang muli itong magsalita. Ayaw ko rin na palagi ka makipag-usap kay Jiho o sa kahit kaninong lalaki dito sa mansyon. Muling wika nito. Po, bakit po? Hindi ko mapigil ang tanong. Tinitigan ako nito bago mo rin nagsalita. Basta, susundin mo kung gusto mong makapagtapos ng pag-aaral. Sagot nito. At nanakot pa. Pero mabait naman po si Jiho. Hindi ko mapigilan na sagot. Matiim naman ako nitong tinitigan at nagpakawala ng malakas na buntong hininga. At ako, hindi pa ba ako mabait sa paningin mo? Tanong nito. Naguguluhan naman ako napatidig dito dahil imposible ang tanong niya dahil ang totoo hindi naman talaga ito mabait. Masungit at ang bilis magalit. Mabait din naman po si sir. Sagot ko na halatang napipilitan lang. Napailing ito at di ko alam kung tama ba ang nakikita ko sa kanya. Nawala na ang galit sa mga mata nito at napalitan ang di may paliwanag ng damdamin na noon ko lang nakita sa kanya. Sir, papasok na po ako ng kwarto ko. Paalam ko dito. Tumango ito kaya kagat kong pinintang ng saladura at nagmamadali na pumasok. Sa po ang dibdib ko na maisara kong pintuan at naglakad papunta sa aking kama at dalidaling na upo. Hindi ko maintindihan na sarili ko. Oo, at hindi maganda ang ugaling niya pero ang laking epekto sa akin kapag tinitigan ako ni Sir Clarence para nakakapanginig ng laman ng mga titig nito hindi ko naman maintindihan ng aking sarili dahil first time ko tong naranasan sa isang lalaki. Isa pa, nakikita ko kung paano ito naggalit kanina sa kusina. Kitang-kita ko kung paano niya ako ipagtanggol kanina na siya nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Hindi ko akalain na may masasasanting kasambahay ng dahil sa akin. Anong bagay kaya ang matatanggap ni Vanessa mula kay Clarence? Magawa kayang mahulog ang puso ng dalaga sa binata? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.